Welcome guys, another video ng Jojo Avellano YouTube channel, ano. Meron tayong isang Yamaha essay namang muli, no? So, nag-top overhaul to, no? Bali, yun ang naging problema nito. Ayaw umi-start, loose compression, at sa aking palagay, na top overhaul na to. Yun nga lang, siguro medyo sablay bahagya. So ang napansin ko dito guys, kaya ko nasabing na top overhaul na to, no. Kung mapapansin niyo, tingnan niyo yung piston, no, malinis na. Tapos yung itong lock pin na to, medyo matigas. So parang nagkaroon ng puwersa para maipasok lang to, no. Nga pala, no guys, pag nagpalit po kayo ng piston, konting paalala lang po, palitan nyo rin po yung pin na to, kasi kumbaga hinugda sa panahon kung ganito ang magiging senaryo, no. Pag pumasok sa top overhaul, palitan nyo na rin po ito, no? Huwag po tayo magtipid, kasi para hindi pa ulit-ulit ang ating trabaho. So, doon tayo sa topic natin, no? Yung top. So, kita nyo, maputi pa, oh. Yan, maputi pa yung pinagasaan. So, guys, kaya to nagkaroon ng loose compression, o maaring walang makuha ng pyesa siguro, no? Or baka tinipid ni nung gumawa. So mapapansin niyo, ito yung exhaust valve, no. So ayan, hasang-hasa na siya, no, to the point na saksakan na siya ng nipis talaga. Suggest ko lang guys, no, pag kayo nagpa-top overhaul, palitan nyo na lang po ito para maiwasan yung paulit-ulit na trabaho, no. So ayan. So sumunod, ito yung naging problema kaya siya nagkaroon ng loose compression, no. So hinasa rin, no, mapansin niyo, no, sobrang lalim na, o hasang-hasa na, o ayun, no. So ito yung naging cause nung loose compression niya. Ayan, no. Nakita yung tama na yan, kaparaso. So sobrang nipis po kasi, nagkaroon na ng tama, ayun. Ayun, no. Focus yung camera ko, ayan. So suggestion lang mga paps, no, mga mamshi, ano, ayan, no, kita nyo. Pag pinatop overhaul po ninyo, siguraduhin ninyo na palitan na rin po yung intake tsaka exhaust valve, kasi gaya ito nangyari na to, no, para maiwasan yung abala at yung gastos, yung paulit-ulit na trabaho na gaya na sinabi ko kanina, no, ayun, no. So, singaw, so loose compression siya. Kasi sa sobrang nipis po ng ating barbula, no, nung pyesa, masyado ng ano, pag napuwersa or na bumomba yung barbula, no, konting ano lang yan, carbon, o nagdeposit yung carbon, no, pag tinama yan sa sobrang nipis, nasisira or nakukupi. Ayun, dahil ito may tama, lalim, di ba? Ayan, no. So yun lang po, ano, reminders lang po, ano, sa mga gusto magpa-top overhaul, no. Palitan na po yung pyesa. Huwag na po nating tipirin, dahil kayo rin po ang magkakaroon ng problema kung sakasakali, no. So far itong camshaft niya, wala namang problema, no, wala ring alog, no. So papalitan lang to. Ito, wag po kayong kumuha ng replacement, no. Bumili kayo ng genuine parts, no. Genuine parts yan, kasi loob po ng makina, no, kailangan sigurado po tayo sa pyesa. Kasi pag replacement lang po, o ginawa natin ng paraan, no, gaya na sinabi ko kanina, kayo rin po ang mga aberya, no. Tapos yung mga yung pong gagawa naman, try to be honest po, no. Kung meron tayong, kung may panggastos din naman si magpapagawa, tirahin nyo na po ng mga genuine parts, no.
So far, i-fit ko lang to dito, hasain natin ng grinding compound, then salpak. So ito na mga ka-rider, yung ating tinap overhaul, no. So, ito yung outcome niya. Nabuo ko na siya. So ayan, pandarin natin siya ngayon. Tignan natin kung anong resulta ng ating pinagkabisihan for today. So ayan, walang charge yung battery, so check tayo. So ayan guys, ilaw. So yung dinala rito na hila-hila ng kapwa motor, ito na siya ngayon. Parang maganda patulog sa makina ko nito. Rep natin ganda na ito, no? Yung pagkakamali lang dito nung gumawa siguro, yung paglagay ng gasket maker, yung pag set ng barbula, yung pag timing siguro. Kaya since ayaw niya umandar kasi nga loss compression dahil dun sa yung sobrang hasa na ng barbula, no? So as you can see guys, pwede na pambiyahe ng Bicol to, no? So ayan, nga lang parang yung battery niya, sira yung battery, kukurap-kurap yung neutrals, kurap-kurap siya. So ayan. So pa yung lang po, pag tayo nagpa-top overhaul, no, mga ka-rider, no, huwag nating tipirin yung parts, no. Huwag tayong magkabit ng replacement parts. At maaari po low po ng makina yan, no. So lagyan natin siya ng genuine parts, no, para maiwasan yung abala at aberya at gastos, no. Shoutout pala kay Boss George Arias, kay Ma'am Jane, yan, mga matalik kong kaibigan, no. Sino pa ba? Ang dami ko nasa isip pero nawala yung lista ko eh. Pero so guys, maraming salamat po sa pag-subscribe sa Jojo Abiliano YouTube channel. Nawa nakatulong po tayo kahit paano sa panonood ng aking mga vlogs, no. Pag bago ka sa YouTube channel ko, don't forget to click subscribe and hit the notification bell para updated tayo sa latest video ng Mojo Shop.